let's go. Oh yeah, how are you guys doing? So, kakaganin lang natin kay Pastor J Moto. Kakatapos na ng upgrade ng ating Z2S. So from stock carb, nag-upgrade na tayo into race carb. So on today's vlog, testingin naman natin kung ano yung magiging impact sa motor natin. Tingnan natin. And sa mga kagulong natin na nasa biyahe, ride safe sa ating lahat. Keep us safe, oh Lord, as well as the other riders out here. Gas time. Pabili pong gas. Boss, unleaded, 100. 100. So here's our Z2S. Eh, bilis. Tabas. Thank you. Okay, so reset naman natin ang trip meter. Yan. So dito natin ngayon pag-aaralan yung gas consumption ni Z2S. Kailangan natin pag-aaralan talaga yun kasi mahirap na maubusan ng gas sa daan. Grabe. Grabe, third gear lang, parang nalulula na ako. Very satisfying ang performance, grabe. Torque, power, kumpara sa dati, ang laki ng pinagkaiba. Yeah, boy. Woo! Sumisipa. Parang akong hinahatak ng hangin patalikod eh. Gotta be careful here. May mga blind corner at may mga aso. Grabe, grabe. Sa totoo lang, hindi ko may describe kung gaano ka-satisfied sa performance ni Z2S ngayon. Take it, sir. Ah, okay. Thank you. Yun, oh. R15. Ito pa isa. Mga big bikes. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ginagawa mo. Ang lupit. Napakalulupit naman ng mga yun. Shoutout sa inyo mga sir. Grabe, naiilabas niya talaga yung power ni Z2S. Maga kung sa stock carb is medyo pigil. Dito bibigay na ang lahat. So since upgraded na yung card ng Z2S natin,
syempre hindi ito nagtatapos. Kailangan din natin i-upgrade yung road skills natin, or siguro mas maganda yung road discipline natin, diba? Syempre mas mapapabilis na yung pagpapatakbo natin ng medyo ikabilisan, kaya mas kailangan natin na itatak sa isip natin na kailangan pa rin natin mag-ingat dahil mas prone na tayo sa aksidente since mas mabilis na yung motor natin. Woo! Grabing third gear to. Malayo mararating sa third gear. And then syempre yung safety is nakasalalay pa rin sa atin. Yan ang wag nating kakalimutan, di ba? Sige, mag-upgrade tayo. Walang problema doon. Palakasin natin yung motor natin. Itaas natin yung performance sa motor natin. But at the same time, yung road discipline, wag din natin kakalimutan i-develop or itaas. Kasi pag ang road discipline ay napag-iwanan, nako, dyan tayo magkakaproblema. Kasi baka maya todo piga na lang tayo. Hindi na natin na isasaalang-alang yung safety or yung pagiging responsable sa kalsada. Hindi lang din naman para sa atin yan, para din sa mga kasama natin sa kalsada or sa mga kapwa natin kagulong. So yan lang, dito lang naman naiikot ang ating vlog. I hope na nagustuhan nyo tong video na ito kahit saglit lang. And I hope nakakuha din kayo ng idea or any insights when it comes to upgrading our Z2S. And kung umabot kayo sa point na to, maraming salamat sa pagtutok, sa solid na suporta, sa palaging pagiging nandyan para manood ng ating mga vlogs. Yes, we're all set. And you guys should do it as well. Peace. God bless. Ride safe. And respeto, Kagulong.